Kaibigan, kapatid, maniwala ka sa sinasabi ng Diyos sapagkat ang Diyos hindi marunong magsisinungaling. Pagod ka na ba dahil sa sobrang problema na iyong kinakaharap ngayon? At nawala ng pag-asa dahil sa bigat ng kasalanan na iyong nagawa? At nawalan din ng pag-asa dahil sa karamdaman na iyong naranasan sa sandaling ito? At pakiramdam mo na wala ng lugar na mapupuntahan o wala ng kahit isang tao na nakaintindi sa inyong sitwasyon ngayon? Kapatid, makinig ka sa salita ng Diyos na ipapahayag ko sa inyo ngayon na mababasa sa Jeremiah Kapitulo 33, versikulo 3. Ito po ang sinabi ng Diyos. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ipahahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kapatid, sa sandaling ito ay challenge you. Subukan mong tawagan ng Diyos diretso. Huwag sa ribulto at sa mga santo at mga santita na matagal ng patay sapagkat hindi na sila makarinig, mga kaibigan. Sabi ng Diyos, tawagan mo ako at ako ay sasagot sa iyo. At ipahahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Kaibigan, kapatid, maniwala ka sa sinasabi ng Diyos sapagkat ang Diyos hindi marunong magsisinungaling. Binasa ko kanina sa Jeremiah Kapitulo 33, versikulo 3, sinabi ng Diyos, tawagan mo ako at ako ay sasagot sa iyo. At ipahahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Ulitin ko, kaibigan, kapatid, ang Diyos handang magpatawad sa lahat ng kasalanan na iyong nagawa, kahit gaano pa ito kabigat, sapagkat ang Diyos ay maawain. Kung susuko tayo sa Kanya, humingi tayo ng tawad sa Kanya. Ang ating Panginoong Hesukristo po ay punong-puno ng pag-ibig. Ang ating Panginoong Hesukristo ay puno ng awa at pag-ibig. Handa siyang tutugon sa iyong mga hiling at mga pangarap. Kaibigan, kapatid, manalangin po tayo. Tutulungan kitang manalangin sa Diyos sa sandaling ito. Sabayan mo lang ako sa panalangin at ipapaniguro ko sa inyo, kapag sabayan mo ako ng buong puso at pagtiwala sa Diyos, patawarin ka niya sa lahat mong nagawang kasalanan at bigyan ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Handa rin siyang magbigay ng kalakasan sa inyo, kaibigan, at tutugon sa inyong mga dalangin. Ulitin ko, kaibigan, sabayan mo ako sa panalangin sa sandaling ito. Ama naming Diyos, sa sandaling ito, ako po ay nananalangin sa inyo ng buong pagkukumbaba at inaamin ko po na ako po ay isang makasalanan at nangangailangan ng kaligtasan at kapatawaran. Patawarin mo po ako, Panginoong Diyos, sa lahat ng kasalanan kong nagawa. Ako po ay naniniwala ni Hesukristo na iyong bugtong na anak, na siya ay namatay at nabuhay muli para sa kapatawaran at kaligtasan. At tinatanggap ko siya sa sandaling ito bilang isang Panginoon at tagapagligtas sa aking buhay. Salamat po, Ama, sa kapatawaran, kalakasan, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa iyo lamang ang papuri, sa pangalan ni Hesukristo na aking Panginoon at tagapagligtas. Amen.